Sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. National Lung Month. Yan. Ibig sabihin, alagaan po natin ang ating lungs. Di ba? Dahil nga po ito ay isang very importante ang ating lungs. At dito po ay sabi nga dito ang coronavirus, diyan po ang yan po ang doon nag-multiply, doon sila doon nakatira, doon gustong maghimlay. Doon si gusto nila ng coronavirus parang kung ano nangingitlog. Yan sa lungs, di ba? Kaya kailangan natin palakasin ang ating immune system kasi pumasok man si corona, nasa truth pa lang natin, nasa lalamunan pa lang natin, mayroon ng war. Yan, war. Akala ninyo war sa Afghanistan? No. Sa ating lungs, mayroon pong sa ating katawan. Sa truth pa lang mayroon ng war. Yan, war versus yung coronavirus at ang ating immune system, yung army ng ating immune system, yung mga antibodies natin. Kaya nga po, ay sa truth pa lang, dapat patayin na. Kanina, palagay ko, pinatay ng aking antibodies yung virus. Kasi sa lalamunan ko pa lang, umaga-umaga kasi, ang kwento ko sa inyo, uminom na ako ng healthy coffee natin, yung 8-in-1. Then, binigyan na ako ng aking assistant ng 2 kapsulang Mega 1, iniinom ko yung 8-in-1 coffee natin, Mega Coffee, yung antioxidant coffee. Ininom ko na rin pa isa-isa yung Mega 1 hanggang naubos ko yung 2, then isang baso ulit na maligamgam na tubig. Ngayon, bumaba na ako sa Dorotea Resort, ikot-ikot na ako, supervise na ako mga gagawin doon para mas lalong gumanda, mas lalong malinis, kasi ako talaga, ang gusto ko parating malinis, di ba? Ayaw ko nang marumi. So pag-akyat ko, ay nag-breakfast na tayo. Kinain ko lang kanina. Mais lang, yung pulutan na mais. Yun lang kinain ko at saka saging na hinog. Yan, ripe na Kaya healthy talaga. Then afterwards, naligo na ako. Pagligo ko, ako ng kaunti. Sabi ko ay may nailabas ako. May nailabas akong phlegm na hindi naman yellow. Yellow is white pa. Pero bilog-bilog, kako anak na mabuti na lang na ilabas. Praise God, hallelujah. Kasi kako nakarating yung sa lungs, delikado. Iyan, biruin po ninyo yan. Kaya super talaga. Super ang galing ng Mega 1. Magkano lang 2 Mega 1? 100 pesos. Kung tayo ay nagkasakit, magkano gagastusin? Di ba? Lalo na kung na hospital, di ba, 100,000 ba kung maubos or more than that pa? Kaya dapat ngayong panahon ito, wise tayo. Wise. Yan. So mga hindi po dyan wise, baka magsisi po kayo. Sabihin ninyo, magsisisi ka sana. Pinakinggan ko sinasabi ng aking kapatid na si Doc Joy Bitito. Pero matigas yata ang ulo ko. Gusto mo nang iumpog. Huwag mo naman iumpog. Magkakaroon ka na uli ng panibagong karamdaman. Kaya ang sinasabi ko sa wise. Di ba? So yan po ay National Lungs Prevention Month ngayon, kaya po alagaan po natin ating mga lungs. According to WHO, noong 2018 pa ito, ibig sabihin 3 years delayed ang report, di ba? Sa Pilipinas daw nagkaroon ng yung namatay dahil silang problem na more than 25,000. At ito raw ay 4.14 of the total deaths. So, may 4% ang namatay. At ang adjusted death rate is 45.61%. So, 45% per 100,000 of the population ranks Philippines. At ang Philippines daw ranks number 16 sa buong mundo. Meron po ninyo yan na may malaking kaso ng lung diseases. Number 16 tayo sa ilan ba ang bansa sa buong mundo? Ang dami-dami. Di ba? Pang 16 tayo. Bakit? Kasi nga po, marami sa atin ang malakas manigarilyo. Yan, di ba?
malakas manigarilyo. So ang culprit po dyan, pagsisigarilyo, isa sa mga mabigat na dahilan. Diba? Diba? Kahit nga po, so dating magaling na Senator Miriam Defensor Santiago ay namatay sa kanser sa baga. Liburin po ninyo yan. Hindi naman siya naninigarilyo, pero namatay sa kanser sa baga. Di ba? Yan po sinatawag na second-hand smoke. Ito po ay napatunayan sa paglanghap ng usok. Ito ang mga sintomas ng lung cancer. Kahit hindi po kayo naninigarilyo, pwede po kayo magkaroon ng lung disease or lung cancer. Kasi pag nalanghap po ninyo yan, mahina ang immune system ninyo, pwede kayong dapuan ng lung cancer. Kaya po naman, paalala ko po sa inyo, yung mga kababayan naman natin dyan na nagsisigarilyo, huwag na po kayo magsigarilyo saan? Sa mga sasakyan, public places. Kahit po dyan sa bahay ninyo, diba? May mga anak po kayo, may asawa kayo, pag nalanghap po ninyo lang, pwede po silang dapuan ng lung cancer. Kaya pumunta na po kayo sa malayo, doon sa punong kahoy, na walang tao, doon kayo magsigarilyo. Kung gusto niyo langhapin yung usok, nasa inyo po yan. Pero kung ako po sa inyo, ay iwasan na ninyo ang pagsisigarilyo kasi wala naman pong gagawang kabutihan sa atin yan. Naging bad breath pa kayo. Buti kung gumagamit kayo ng cleanse, mouthwash. Pero ang mahal ng cleanse mouthwash, ang lit-lit, 180 pesos. Pero yan na po ang aking mouthwash kasi gusto ko ang bibig ko parating mabango. Gusto ko mabango parating aking bibig. Kasi, alam mo, lagi tayong may kausap. Baka sabihin, oy, si Doc Joy, bad breath. Di ba? Nakakahiya, di ba? Ang gusto natin, pag may kausap natin, kahit malapit sa akin, ang bango ng aking bibig. Kaya cleanse oral. Mouthwash. 180 pesos po yan. Ilang lang po yan. Kung hindi ka marunong gumamit, wala pang isang linggo, ubos na isang buti. Di ba? Pero ako, pigdatansya ko lang, yung moderate lang. Kasi sayang, 180 pesos. Pampalinis lang ang aking bibig, di ba? Para walang bad breath, di ba? Di ba? Wala namang bayad sa akin ang cleanse. Oy, ito cleanse, nasaan ba ang manufacturer niyan? Okay, joke lang. Kasi kung ano po ang mabuti sa akin, kahit wala akong bayad, sinasabi ko. Okay, para naman kayo ay, ang nagbigay pala sa akin yan nung ako'y, si Doktora Aguilar, dyan po sa Daragalbay. Doktora, kumusta po kayo? Magpapa-skid sana ako sa inyo Ang problema, wala pa akong driver. Baka po sa Friday, pwede ako magpa-skid sa inyo. Okay? Cleaning na naman ang ngipin ko kasi madali magkaroon ng tartar. Okay, so yan po. Lung cancer, hindi mawawala, walang ubo. Yan. Di ba? Pag ubo na may kasamang dugo, yan. Yan po mga sinyales. Pagkapaos, pag kayo paos na pagsasalita, delikado. Di ba? Hirap sa paghinga. Pananakit sa dibdib. Yan. Biglaang pangangayayat, labis na panghihina. Yan po ang problema. Kung kayo po ay may lung cancer. Hello sister, kumusta po kayo? Ano po gusto po na yung batiin natin? Yan. Okay. So teacher po yun yung aming bisita ngayon. Oo, marami itong pagagalingin. Maging teacher, doktor na po siya. Okay, so yan po mga aking mga minamahal na kapatid. Kaya po, iwasan na natin po ang sigarilyo. Diba? Iwasan na natin po ang sigarilyo. Kasi wala pong may mabuti yan. Sa totoo lang po, magsigarilyo ka, may girlfriend ka, ay sus. Diba? Hindi ka pa nag-mouthwash, ay paano yan? Hindi hindi gaganahan na bawal ata, bawal. Makipag chick to chick na lang. Kasi,
Ang sigarilyo baga, mabaho. Di ba? Mabaho yan eh. Ako nga, nababahoan. Di ba? Okay, maliwanag po yan. Kaya kung ako po sa inyo, yung mga nagsisigarilyo yan, mga 2 packs, 1 pack, gawin na lang po ninyo, i-reduce mo muna po ng isang linggo ng mga 10 pieces na lang po. Another 1 week ay 5 pieces na lang. In another week, 3 times a week na lang, at 3 times a day na lang. Then after, after a month, baka twice na lang. Sumunod po yung isang buwan, wala na. Pwede na ninyong tanggalin, di ba? Kasi po, unang-una, magkakaroon ka ng magandang health. Pangalawa, makakatipid ka. Instead na ibili mo dyan ng sigarilyo na 100 pesos, ibili mo na ng bigas. Diba? 2.5 kilong bigas na yan. Diba? Okay, kung hindi, yung 100 mo a day, inom mo na ng migawan. Diba? Mayroon ka ng prevention para sa COVID-19, may prevention ka sa iba't ibang mga karamdaman, at malamang ay hahabang buhay mo na umabot ka ng 100 to 120 years, di ba? Di ba napakaganda yan, hindi ka ma-hospitalize. Ang sarap-sarap ng buhay natin dahil nga po sa ating migawan. Okay, maliwanag po yan. Sana po kayo, ang aking payo bilang inyong kapatid, ay pakinggan ninyo, i-analyze ninyo mabuti. Hindi po ako nakikialam sa buhay ninyo. Sabi mo na, Dok Joey, hindi mo naman pera pinambibili namin ng sigarilyo. Hindi ko naman po sinasabi na sa akin pong pera yan. Pera po ninyo, kayo may karapatan. Ako lang po, nagmamalasakit kasi mahirap po kayong magkasakit. Grabe. Yung isa kong si Jana Pamurada, biruin mo, nagka-COVID lang yung nanay niya sa probinsya, pinasok sa hospital, gumastos daw almost 200,000. Now, biruin po ninyo yan. Mahirap po ngayon mga hospitalize. Sa Manila, kung yung mga talagang exclusive na hospital, yung mga well-known hospital, gagastos ka milyon, di ba? Yung nagkaroon ng COVID last year na isang kilalang dating former senator na namatay sa COVID-19. It was reported na gumastos around 5 million ata. Na gumastos ng napakalaking pera, namatay pa, 'di ba? Double jeopardy 'yan. Di ba? So kaya po ngayon, mag-ingat tayo. Kailangan po meron tayong tinatawag, meron kang kakampi. Meron kang sandata. Anong sandata mo? Yun na pong dinidiscuss natin. Either a missing 4, yung 4 na klase, or migawan. So na tipid ninyo sa hindi mo pagsisigarilyo, hindi mo pag-iinom, sobra-sobra. Buong pamilya na pwedeng uminom. Diba? Tama ba, teacher? Diba? Wise decision. Diba, ma'am? Wise decision yan. Pagkatapos ito, ma'am, maganda sa pamilya mo, i-share mo na doon sa mga parents ng mga estudyante mo, mga co-teachers mo, even principal, di ba? Yung mga kamag-anak, kaibigan, online mo lang, mamaya, meron na sa iyong maging business partner sa abroad, di ba? So, ganun po yan. Then, isasama natin si Madam sa ating group chat, di ba? So, ganun lang po yan. Okay, maliwanag. No. So, maliwanag po yan. Dahil nga po, gusto natin makatulong sa maraming ating mga kababayan. Ano po ba ang mga sintomas ng mayroong lung problem? Di ba? May mga sintomas po yan. Pagkaroon ng bukol malapit sa balikat. Yan. Okay? Paninilaw ng balat. Pwede pong manilaw ang balat natin. Okay. Kung may sakit po kayo sa baga, pananakit ng mga buto at kasu-kasuan, pwede pong mangyari yan. Pamamanhid, yan po ang mga sintomas ng may lung problem. Lalong pag lung cancer. Mahirap po ma-diagnose ang sakit na cancer. Usually po ma-diagnose yan kung late stage na. Yan po ang problema sa cancer. Diba? Ang COVID-19 actually po, madali po yan. Sa totoo lang. Madaling gamutin. Pero ang cancer po, napakahirap. Iyan sinasabi ko po sa inyo ang totoo. Ang cancer po ang pinakamahirap. Kasi po, pag na-diagnose, usually stage 3 or stage 4. Pag stage 4 po, alam naman yan kahit sinong doktor.
6 months to 1 year na lang po yan ang buhay niyan. Di ba? Usually po, 6 months to 1 year. Di ba? Pero si nanay, 87, natulungan natin, 4 years na. 4 years na po nakasurvive sa cancer. Okay. Okay, sister. Teacher. Okay, congratulations. Okay, magmumultiply ito si teacher. Okay. Aha. Halos ito pong sintomas, ibang ori ng sakit sa baga. Kaya malaga pa din obserbahan ang sarili hanggat maaga pa ay umiwas sa paninigarilyo at iba pang mga bisyo tulad ng pag-inom ng sobra. Okay? Para kasi napaka-importante po ang magandang kalusugan, di ba? Kasi pag may kasakit ka po, ang hirap-hirap po pag may karamdaman tayo. Okay po, so iyan po ang magandang sinasabi ko sa inyo. Ang Amazing 4 po ay punong-puno ng mga antioxidants na kailangan po natin. Mga antioxidants, di ba? So pag sinabi mo antioxidants, iyan po ang nagki-cleanse. Okay, iyan po ang nagdetoxify ng mga toxins sa ating katawan. Okay. So punong-puno po yan ang ating Amazing 4. Marami pong antioxidants yan. Yung mga berries po natin, antioxidants. Yung mga plant foods po natin, antioxidants. And even po yung sa mushrooms, antioxidants. Even po yung ating vitamin C, may antioxidants po yan. Okay. Kaya po napakaganda po ang Amazing 4. At makakatulong para malabanan ang lung cancer o maiwasan ito. Diba? Ang importante po, maiwasan. Makakatulong, yes. Pero totaling gumaling, question mark pa yan. Depende sa response ng iyong immune system. Diba? Okay, kailangan po natin panatiling palakasin ang ating pangatawan at nakakatulong ang Amazing 4 sa ating kalusugan. Yan, okay, maliwanag. Okay. So yan po. At alam po ninyo, dahil nga po dito sa ating Amazing 4, sa ating pinapaliwanag ko sa inyo ngayon because this month is Lung Prevention Month, ay tomorrow mag-start na uli ang ating parapol, everyday raffle. Kasi gusto ko talaga makatulong. Pero dapat ang FB Live natin, tutukan natin. Marami pong mananalo. Okay. Ang ating parapol, mayroong 100 na dalawa. Pagkatapos may pangkabuhayan po tayong 2 o 3 araw-araw. Free membership, may product, may sample products po yan. Okay. Kasi gusto ko pong malabanan talaga ang pandemic. Twist po namin yan. Kaya with the grace of God, yung budget niyan ay bahala na si Lord na ibigay sa atin, di ba? Okay, para makatulong sa inyo. Kaya dito naman tumutok na kayo, wag na kayo mga kung ano-ano lang naman yan, wala kayong ginagawang mga masyadong tumutok na kayo, 5:30 to 6:30. So Sunday po, Wednesday, yan po ang draw natin. Okay. So ngayon po, ano po bang natin? Ay 2 tig 100. Pagdating po ng linggo, okay, next Wednesday po, ang dito 500 na. Yan, malaki. At baka magbibigay na rin tayo ng gold or emerald, di ba? Kasi regular day ay lang tayo, bronze and silver. Pagdating po ng Wednesday next week ay po diyan, emerald, bibigyan ko na kayo ng gold or emerald, di ba? At 500 na po 'yon, 500. Okay, maliwanag po sa inyo. Then, at the end of the month, September, last Wednesday of September, bibigyan ko na kayo ng 1,000. Monthly, price natin 1,000. Isa po ang mananalo. Pero pagdating ng December, baka meron tayong mga pasabog na magaganda. Okay? So, kailangan po, yung weekly na yan, para manalo ka ng 500, dapat nanonood ka araw-araw at sharer ka. Sinishare mo sa iyong timeline. Okay. At sinishare mo sa iba't ibang grupo.
Yung hindi po sa ating grupo grupo ng ibang grupo. Okay, kung magaling kang sharer. Then, nag-invite ka rin kasi yan po maraming coupon yan. Kung nag-invite din po kayo para i-like ang page ng Doc Joey Bitito page, meron din pong coupon yan. Bibigyan po tayo ng guidelines yan ni Miss Gilay, di ba? So, ganun po, patatatagin po natin ito. Patatagin na, kasi ginagawa natin para makatulong sa ating mga kababayan. Ngayon naman, kayo naman, sa ginagawa ninyo, kasi member na kayo, pag nagtanong sa inyo, di ba? Nagtanong sa inyo, may kliyente kayo, may kita na kayo. Kasi sinare mo Pag share mo yan, napanood ang produkto, ang natin, magtatanong sa iyo. Saan mo? Kasi kaibigan mo friends mo sa Facebook O kanino ba yan? Ay kamo, sige, kukontakin ko muna si Doc Joey Bitito. Ano pangalan mo? Ganyan-ganyan, Di-text mo sa amin. Doc, ito, mag-video call nga kayo. Ganyan-ganyan. Pag na-close, may kita ka. Biruin po ninyo, pag nag-bronze, may 600 ka. Pag silver, may 1,000 ka. Pag gold, may 1,800 ka. Pag emerald, may 5,000 ka. Pag sapphire, may 10,000 ka. Ano pa? Pag ruby, may 20,000 ka. Pag pearl, may 30,000 ka. Pag diamond, may 40,000 ka. Di ba? Ano pinuunan mo? Nanood ka lang. Kasi may free membership ka, di ba? Kaysa dyan, nanood kayo kung ano-ano, nanood ka dyan sa television, nakinig sa wala namang nangyayari, dito mayroong mangyayari. May negosyo ka, may pera ka pa na pambili ng bigas, pambili ng ulam, pambili ng gulay, pambili ng prutas. Okay, maliwanag? O Doc Joey, saan mo naman kinukuha ang perang yan? Diba? Sa ganyan ka, hindi ka namang celebrity katulad ni Kuya Will. Diba? Bahala na si Lord. Diba? Anong malay mo si Lord? Bibigyan tayo ng grasya. Ang pagdasal natin, di ba? Na si Doc Joey Bitito ay bigyan ng sangkatutak na grasya at aapaw din. Kasi ang pagkakaiba lang natin, may pangkabuhayan tayo, may health tayo. Mapera nga, kay Kuya Well, mapera, sangkatutak ang pera, pero kamusta naman ang health mo? May pangkabuhayan portion ka ba? Wala. May ang health mo, kumusta? Questionable. So, kinita mo kay Kuya Well na 50 mil, na COVID ka, kulang na kulang pa yan. Di ba? Iyan ang malaking pagkakaiba. So, si Kuya Well, tumutulong sa bayan, pasalamatan natin. Si Doc Joey, kulang ang perang pinangtutulong, pero sa kalusugan, diyan natin tututukan. Pangkabuhayan, diyan natin tututukan. Okay, maliwanag? Kaya samahan po ninyo ako dito. Di ba, para gagawin mo? Pupusuan ninyo, or like, wow, pusuan, or care. Huwag naman yung galit kayo. Bakit naman kayo magagalit sa akin? Wala naman akong ginagawang masama sa inyo. Hindi naman ako nanghihingi kahit piso sa inyo. Pag ako manghingi na sa inyo ng piso, magalit kayo sa akin. Okay, maliwanag. Ayos, maliwanag. Pagkatapos, isi-share mo na. Yan, sa timeline mo. Okay, padamihin mo ang iyong friends sa iyong timeline. Okay, maliwanag po yan. So, yan po ang gagawin natin para naman masaya tayo. Pagdating ng December, anong malay mo? Nakakuha ka na ng magaling na business partner. Kumikita ka na buwan-buwan. Diba? Salamat. So, yan po ang aking, yan po ang pa-post birthday na promo natin o parapol natin para kayo po ay magkaroon ng magandang pangkabuhayan to make you and your family a big difference because of our program, which is the raffle every day starting tomorrow. Okay po? Okay ba sa inyo? Mag-comment naman kayo kung okay. Diba? Comment kayo. Like, comment, and share. Okay, salamaton. And pray. Always pray for us. Pray natin. I-pray natin ang bayan. I-pray natin lahat. Okay? Wala pong away-away. Itapon na po natin yan. Wala na pong away-away sa ngayon, di ba? Okay, so yan po magandang balita natin, okay? So, ako po ay babasahin ko po ang yung mga nagpapabati, nagpapa-shoutout, yung pong may mga comment, magtatanong regarding sa Amazing 4 sa Mega 1. Ang ating pong Amazing 4, I'm sad to say that Amazing 4 promo is until tomorrow only. Until tomorrow only dahil nga po halos wala nang supply tayo ng Mega 1.
Pero ang Amazing Trio, ang Miracle C, Mega Multi 5, ang ating promo until August 31. Okay, maliwanag. Yung sabon nating 2 plus to until supply last until August 31 or further notice. Ang ating pong Mega Choco buy 6 at your discount plus 1 free. Okay. At I'm happy to announce naman, kausap ko na ang head office, medyo sabi ko nga, bakit ganon? Ang ating po kasing magkakaroon na po tayo ng September 1 po, kasi po ang ating pong Amazing Juice with Miracle C and Collagen, magkakaroon na rin po tayo ng Amazing Juice with Miracle C and Glutathione. September 1 po, pero may counting adjustment lang po yan. Parehas na rin po yan ang price niyan ng Amazing Coffee Mix na 14 in 1. Ito po kasi 13 by 11 pong vitamin C noon na 300 lang po. Pero yan po, pinakamura pa rin yan. Kasi po may nagbinta sa akin dito ng vitamin C. Alam po ba ninyo? Yung isang box, 600 plus yung isang klase. 3 klase lang na vitamins, yung isa, 700 plus. Dalawang boxes ang binili ko. Binigay ko yung 1.5, hindi na po nagpasukli. Kasi tinutulungan ko lang po yung distributor from another company. Pero nagulat pa ako. Sa totoo lang po, gulat po ako. Isang box, 600 plus. Nilasahan ko, hindi naman sa pagbuhat ng bangko, I think, hindi ko masabing mas masarap yung sa atin kasi pangit yan sabihin ko. Pero yung isang 700 plus, sa totoo lang po, hindi ko halos mainom ang lasa. Yung isa medyo masarap-sarap. Okay. 1.5 ang binigay ko kasi ganyan po kasi naawa ako. Kasi alam po ninyo, yung mga ganyan mga distributor, nagpapakahirap din po yan. Kailangan po natin tulungan, di ba? Kaya ganun po ang ugali ko. Pag bibigay, bibili ako kahit mayroon tayo. Di ba? Pero nagulat ako. At ang grams nila doon, 15 grams lang. Sa atin, 16 grams. Mas mura sa atin. Kaya kung 300 po natin na Amazing Juice with Miracle C and Collagen and Glutathione, lalo ng Glutathione. Pero yun po ninyo yan. Pag araw-araw ko umiinom ng 3 na piraso or more, medyo puputi ka. Yun ang inaantay ni Miss Clay. Gusto raw niya ubusin niya yung Glutathione natin. Kaso ito baka humingi ito ng malaking discount. Yan po ang natin. 300 lang po yon, 300. Pero po yung points natin tataas din. Magkano ang points natin? Maging 60 ata. 60 points na. Same ng Amazing Coffee Mix. Konting adjustment para hindi na po tayo naguguluhan. Para parehas na rin. Total, yung Amazing Coffee Mix is 14 in 1. Ito naman po 11 natural vitamin C at naubos parati po ang dahil nga po sa sipon, ubo, lagnat, trangkaso, COVID-19, nakikita natin ang Amazing Juice natin with Miracle C and Collagen or Glutathione ay talagang very powerful. Sa mga bata man, matanda, adult, instead na inom kanyang kung ano na juice na merong chemical na loaded with sugar, sa atin po kasi stevia. Okay. Kaya po nagkakaubusan tayo ng stock pagdating sa juice. Okay, pero pinapabilis na natin. May problema rin pa kasi natin yung pinapagawa natin dahil nga po pandemic, kulang po sila sa workers. Kulang ang workers kaya nga po ay may problema rin sa manufacturing, di ba? Yung gumagawa ng boxes, ganun din, may problema rin. Halos may mga problema talaga. Kaya humingi po ako ng konting pasensya sa inyo na naubusan tayo ng coffee mix, naubusan tayo ng juice, Amazing Juice, naubusan tayo ng Multi 5.
Pero po, gusto niyo bumili po ng Multi 5 coffee, yung 8-in-1 na mushroom coffee, amazing coffee mix, available pa po yan sa outlet natin, diyan po sa Daraga, sa Kimantong Daraga Albay. Available pa. Diyan po ata sa Ginubatan, ay available pa rin. Tanungin na lang po ninyo si amazing Diamond Arlene Pabilonia. Ito po ang kanyang contact number, 0946-051-9050, 0946-051-9050. Amazing Juice ata ay available pa kay Amazing Sapphire Edeline Miranda. Diyan po sa market site, loob po ng market site, Ginubatan Albay. Ginubatan Albay. Paghingi lang po ninyo kay Amazing Arlene, ang contact number po ni Amazing Edeline Miranda. Doon sa Amazing Diyos, sa Amazing Coffee Mix, available pa sa kanya. Pero dito po sa booking office, wala na po tayo. Okay? Para po maubos lahat yan. I don't know kay Amazing Miles De La Torre, dyan po sa Binugsakan, kung meron pa siyang Amazing Coffee Mix, Amazing Juice, o yung Multi 5. Kung meron pa, sabihin mo para may announce natin. Okay, so yan po, yung may mga mga outlet natin, kung sino pang mayroon, sabihin niyo para ma-advertise natin. Okay po, maliwanag po yan. So yan po magandang balita. So lahat naman pong gusto makipag-ugnayan sa ating bukas, bukas ng umaga ay ano po natin ay alas 10 po. Pwede po ninyo makadaop ang palad ang iyong kapatid, ang iyong kaibigan ng bayan na si Doc Joey Bitito, para po sa inyong mga health concerns, sa inyong pong pangkabuhayan, gusto niyo magnegosyo, I'm available. At marami tayong maganda what in store for you this coming September. Ang ating po palang recognition ay always third Sunday of the following month. Yan, third Sunday of the following month. Kaya po yung gusto magkaroon ng mga awards ay ipasok itong Agosto. Remember, ang pakiusap ko sa inyo, Agosto, yung regalo ninyo sa akin ay marami kayong matulungan na mga magmimiyembro at marami kayong matulungan na makainom ng ating mga produkto, especially Amazing 4, ang Mega 1 at ang ating mga healthy drinks. Okay? So yan po ay ilang araw na lang. 7 days to go. 7 days to go before the month is over. Okay. 7 days to go. Bukas, raffle. Wala po tayong radio program bukas, pero meron po tayong FB Live. Gagawin po natin yan bukas ng alauna. Doon na po kayo pumunta sa page. Yung page ko po, Doc Joey Bitito page. DOC Doc Joey Bitito page. Hindi po yung FB hindi po yung FB account or FB name. Kasi yung FB name ko pong Doc Joey Bitito, wala na po yun. Nawala po kasi yung cellphone ko. Doon nakalagay yun. Meron po tayo Doc Joey Bitito page. Sa page po kayo pupunta. Okay, DOC Doc Joey Bitito. Diyan po ang ating diyan po ang ating programa, diyan po ang ating raffle every day. Okay. Basta po every day 2 100, pagkatapos dalawang bronze, dalawa o isa, basta 4 hanggang 5 winners every day. Pagdating ng Wednesday next week, isang 500 ang mananalo. Then, bibigyan natin ng baka tigi-isa. Isang bronze, isang silver, isang gold, isang emerald. Yan, okay. Pagdating po ng December, malaki-laki po yon. Pero kailangan po, consistent kayo. Araw-araw na nanonood. Para kayo makasali sa Grand raffle. Yan. Okay, maliwanag. Yan.
Kasi nagtiyaga kayo, sharer kayo, nagtiyaga kayo araw-araw. Tinutulungan ninyo sarili nyo, tumutulong din nyo sa kapwa, tinutulungan din ninyo ang ating programa. So lahat nagkakatulungan. Hindi lang po dito kami, hindi lang kayo, dapat lahat tinutulungan natin. Okay, maliwanag. Kasi nga po, may pandemic tayo. Labanan natin ang pandemic. Labanan natin ang coronavirus. Labanan natin ang mga deadly variants na yan. Sino ang lalaban dyan? Of course, sabi ko nga, more prayers kay Lord para tayo'y pakinggan niya. Diba? Maawa siya sa atin na mawala na itong pandemic na yung mga viruses na yan. Diba? At tayo po nagkakaisa. Diba? Kasi hindi po natin kayang labanan yan. Unseen yan, hindi natin nakikita eh. Di ba? Yung naglaban si Ugas at saka si Manny Pacquiao, si Senator Manny, silang dalawa, nakikita nilang isa't isa. Pero ang virus, hindi nakikita. Yan ang pinakamahirap na kalaban. Paano mo susuntukin pa? Paano mo dudurugin yan? Di ba? Hindi mo nakikita. Diba? Kahit pa yan si Magsayo, paano niya susuntukin ang coronavirus na yan? Anong solusyon mo dyan? Uminom ka ng Amazing 4 or ng Mega 1. Okay. Para yung ating immune system, ang ating mga antibodies lalakas na parang Superman. Pagpasok ni corona, deadly kagad, bugbugin niya kagad yan. Diba? Pagpasok pa lang dyan, yan na, lahat na yung antibodies natin. Yayariin na yan si corona. Diba? Ganun po yan mga kaibigan. Sabihin mo, Dok, magastos. Anong gusto mong gastos? Prevention or cure? Pag cure, paano na? Ang gastos mo, hindi mo na alam kung magkano. Diba? At pag cure, nanganib na ang buhay mo. Kaya nga si Sir, nandyan sa duli. Dok, pinapakinggan kita araw-araw, kaya ito, abil ako ng promo. Kasi nung binili ko nung kay Mrs. na mild stroke, gumaling noon. Kaya ngayon, bibili ulit ako ng produkto, dadaling ko kay Mrs. ulit sa Manila. Kasi sa Manila si Mrs. niya. Mga taga-Duli po dyan, mabuhay po kayo. Yan, di ba mga kaibigan natin yan. Of course, kaibigan natin si ang Secretary Bilyo. Magaling po yan na sekretaryo. Talagang workaholic po yan. Di ba? Si Secretary Bibot Bilyo. Yan. Balita ko, senatorial candidate yan. Magaling po yan. Sa totoo po yan. Sa totoo lang po yan. Na nag-meet kami dyan sa isang event namin. Very accommodating. Wala pong arte sa buhay. Kaya po, sa totoo lang po, dapat iboto yan, maging senador. Diba? Asset po yan. Ako po, bira po ako mag-endorse ng isang kandidato. Pero yan po, asset. Total, 12 senador po yan. Ayan, kinukumbinsi ko na kayo. Pag kumandado po, Secretary Bilyo ay tulungan po natin, suportahan po natin. Kahit ano po ang partido, wala na po kasi mga partidong yan eh. Personality po ang importante. Personality. Okay? Secretary Bibot Bilyo, yan. Ate pong senador ng bayan. Okay. Hindi ko naman baka sabihin niyo naman ay binabayaran. Wala pong bayad dyan. Okay, maliwanag. So, once again nga po, ang promo po natin sa Amazing 4 until tomorrow na lang po yan. Nagkakaubusan po tayo ng stock sa Mega 1. Ang Amazing Trio hanggang katapusan. Ang Berry Soap, tuloy-tuloy po yan. Ang Mega Choco, tuloy-tuloy po yan hanggang katapusan. Buy 6 with discount and 1 box free. Okay, maliwanag. Okay, so yan po ang magandang balita natin. Okay, so pwede po kayo 10 o'clock, kadao pang pala din si Doc Joey dito sa booking office natin. Harap ng sa Food Panda. Harap ng Food Panda in Bangko Sentral, beside Angeles Cake. Dito po sa Purok Ono, Barangay 18, Rizal Street po ito, Kabangan, West Legazpi City. Yan. Ang numero po natin 0998-975-8121, 0998
0945-975-8121. At ang ating po namang outlet dyan sa Daraga, Purok Ono, Kimantong, Daraga Albay. Bukas nga pala, meron po tayo dyan na pre-consultation and orientation. Please wear your face mask. At saka yan po ay first come, first serve. So, 1:30 po dyan. 1:30 na tayo. Hindi, 2:00 pala kasi meron pa tayo dito. 1:00. 2:00 po tayo dyan hanggang 4:00. Okay, 2 to 4 po. 2 to 4. Okay po, maliwanag po. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas, di ba? Para matulungan natin ang ating mga kababayan. Okay po. Okay po. So, yan na po yan. So, ang number po dyan, 0946-051-9050. 0946-051-9050. Yung nag-abil pala dyan ng Amazing 4, would you believe, ilang araw lang, yung kanya pong pipilay-pilay na. Si Madam Gloria ng Ginubatan ay nakarecover kaagad. Kaya may post na po yan sa Facebook, doon sa ating GC, di ba? So yan po ang mga magandang balita. Very powerful. Believe na believe daw talaga siya. Ang tagal niya nagsasuffer. Mabigat, hindi lang ordinaryong arthritis. I think osteoarthritis na. Di ba? Wala pang pang 15 capsules lang ata. 4. Pang-4 na inom niya ng tiga-4, 16 capsules, naibsa na yung kanyang paghihirap. Di ba? Kasi grabe na raw talaga ang duduso na. Biruin po ninyo yan. So, 1 day pa lang. Okay, very powerful. Si Madam Gloria. Okay, so yan po magandang balita natin. Pero malapit na po tayong basahin natin yung mga nagpapa-shoutout sa atin. Di ba? Yung mga nagpapa-shoutout po sa atin. Okay? Okay. Ito. Meron tayong balita dito. So, yun pong gusto nating matulungan, ay talagang tutulungan natin. Di ba? Yan, di ba? Okay, so ito na po ang ating mga mga suki natin, di ba? Ito na po yan. So ano na po ang inaano natin? Is live na, di ba? Live tayo ngayon. Di ba? Okay po, Doc. Okay raw, sabi ni Amazing G. Bayaban. So lahat ng mabiyaan ng pangkabuhayan or lifetime business gamitin po ninyo. Yan kasi free business po ang binibigay sa inyo ni Doc Joey Bitito. Starting tomorrow, may mananalo po. Good luck and God bless po. Yan. Ito po ang recommendation ni Amazing Diamond Arlene Pabilonia ng Purok Ono, Kimantong, Daraga Albay, ang outlet po natin dyan, di ba? Nalen Bruan, yes Doc, hoping po, watching from Barangay 62, Humapon, Legazpi City, di ba? Mga taga Humapon, kumusta po kayo dyan? Ang inyong pong kapatid, ang inyong kaibigan na si Amazing Nalen Bruan, yan, lahat po tayo amazing. Amazing G. Bayaban Birano. Yes po, Doc. Hoping po. Yan. Ganun talaga. May hope tayo. Amazing Bing Aguilar. Good PM po. Keep safe sa lahat. Okay, salamat sa iyo, Amazing Bing. Sabihin po ninyo yung kung taga saan kayong barangay at saang lugar para mabati natin kayo. Okay po. So yan po magandang balita. Ginagawa na natin. Kasi gusto natin makatulong sa lahat. Diba? Yung may mga binabati dyan, na may mga katawan, kung ano-ano man, ay pwede po, walang problema sa atin. Kasi po ay gusto natin talaga maraming matutulungan. Ito po, ang bagong Dorotea Resort and Spa. Napakaganda. Yung ating fund po dyan, pinaganda natin. May koi na po, maraming koi. Di ba? At magandang mag-picture-picture kayo dyan. Laki po talagang Ito po yung testimony ni Amazing Gloria ng Ginubatan.
Basahin ko po. Ako po si Gloria del F. Hindi ko na sabihin ang full name. Proven ko ang gamot. Gamot nga po ang sabi niya. Pero ito po hindi gamot. Supplement na lang. Pipilay-pilay na ko. Pipilay-pilay na raw siya. Dahil siguro sa sinasabing uric acid. Di pa po ako nakapag-lab test. Inuna kong munang inumin ang Amazing 4. Ginawa kong 3 times a day. 12 capsules a day. Nakaka 15 capsules pa lang ako, naramdaman ko agad ang bisa ng gamot. So, ibig sabihin, one day in one, more than one day in one take. Di ba? Naramdaman ko agad ang bisa ng supplements, ng Amazing 4. Yung namamaga kong tuhod, unti-unting nawawala ang pamamaga. Thanks God. Binili ko ang gamot Sunday evening, pinilit kong ipa-deliver sa akin ni Miss Arlene Pabilonia para makainom na agad ako. Sa maniwala kayo o sa hindi, sa ngayon nakakalakad na ko na hindi iika-ika. Thanks be to God and to Mama Mary. To God be the glory. And of course, the product of Doc Ching Bitito. Yan. From San Rafael, Ginubatan, Albay. O ito po, may sabi po nito, si Madam Amazing Gloria, di ba? Babanggitin niya ba dito si Lord Jesus Christ at saka si Mama Mary? Thanks be to God and to Mama Mary. So ibig sabihin po ito, Katoliko. Kasi ang Katoliko lang po ang may Mama Mary. Okay po, maliwanag. So di ba po yan ay nakakataba ng puso? Ano po ang reaksyon ni Amazing Ricky Pabilonia? Wow, sana madami po kayong matulungan sa mga ganyang kalagayan at iba pa. It's amazing talaga, Doc Joey. Di ba? Talagang amazing po yan. Very powerful. Di ba? So, sino pa? Ay kayo nga po kayo mismo ang makapagsasabi na magaling ang produkto natin ay talagang nakakatulong. Kaya kailangan po kayo mismo ang iinom ang pamilya ninyo, di ba? Kasi mahirap po na iinom kayo kung kailan po kayo nadapuan na ng matinding karamdaman. Malaki na po ang babayaang magagasta natin, di ba? Malaki na po magagasta natin. Okay. So yan po ang kailangan wise decision. Ngayon pa lang umiinom na tayo, di ba? Okay. Sabi naman ni Amazing Annalyn Malano, Pilitina, Doc Ching, sige po, God bless, di ba? God bless to, di ba? So yan po ay magandang po ito, magandang pangitain sa ating mga kababayan, di ba? So tuloy-tuloy lang po tayo. Di ba? Ito naman isang negosyante na ang mga 2 weeks pa lang kumikitang kabuhayan ba habang nagbabantay ng anak? O siya nagbabantay ng anak, kumikita. Kasi online niya po. Meron na siyang mga kliyente sa iba't ibang lugar. Kasi ginagawa niya pong online business ang ating Amazing for ang ating Migawan. Yan naman po si Amazing Ann Josico. Ayan, tanungin po ninyo siya kung paano. Di ba? So yan po magandang balita. Di ba? Okay. No. Di ba? Kaya nga po, anong dapat natin gawin? Ang gawin po natin ay kailangan natin maagap. Daig ng maagap ang masipag. Yan. Di ba? Kaya kailangan parati tayong maagap kaysa masipag lang. Okay, so yan po magandang balita. Tomorrow na po ang ating raffle. Tomorrow na po ang raffle natin. Dalawang tig-100, isang bronze, isang silver. Yan, di ba? Pag inanahan tayo, di 2 bronze na. Di ba? O 2 silver, wala namang problema. Kung may time pa tayo, di ba? So yan po magandang balita natin. Sana kayo po ay sana kayo ay wag negatibo. Sabi ko nga more prayers, more actions with passion. Yan. Okay, so ngayon po ay Lung Prevention Month. So, iwasan ang kadere to death. Iwasan ang kadere to death. Di ba? Okay. At kung kayo po ay merong girlfriend, meron kayong asawa, baka kayo ay baka sila ay magsawa sa inyo
Kasi nga mabaho ang inyong hininga. Di ba? Kaya kailangan yan. Hindi ko na sasabihin ko pa ba yung ginagamit natin. Hindi na siguro. Baka sabihin nila talaga tayo nagbibinta na. Okay, maliwanag. Pero wala namang kung maganda talaga isang bagay, wala kang magagawa. Kailangan talaga natin. So ngayon po ay na tayo? A few minutes, 8 minutes to go bago matapos ang ating programa. Pero tayo po ay tuloy-tuloy na yung ating, di ba? Punta lang po kayo sa Doc Joey Bitito page. Doc Joey Bitito page. Yan. Nandiyan po ang programa natin. Yan, Ayan na. Di ba? Di ba? Maganda po yan. Okay. Doc Joey Bitito page. Yan. So ngayon po ay 24 pa lang ngayon, di ba? Doc Joey Bitito page. Ano na ngayon? Okay, yan ito na po. Mayroon tayong mga Shirley Aranja Baria. Good PM po, Doc Joey. Watching po from Bacacay, Albay. Keep safe po tayong lahat. Yan. Thank you so much. Amazing Shirley. Saan kayo ito sa Bacacay? Ano kayong barangay? Of course, andyan ang ating respetadong ang mayor po ng Bacacay, Albay, Mayor Dinky Romano. Di ba? Wala na po sa politika si Doc Joey Bitito. Huwag ka na kayo mag-isip po kung ano-ano. Sabi naman ni Amazing Diamond Arlene Pabilonia, yes po Ma'am Gloria Del Piera. Isa sa natulungan natin ng Amazing 4 from Ginubatan. Nag-PM sa akin last Sunday. Nag-communicate kami. Hinintay yan talaga na mapadala ko kasi kailangan na niya makainom. Di ba? Biruin mo. Ngayon, member na po siya ng gold package. Wow! Congratulations sa inyong dalawa. Ay nako, marami itong mapapamember si Amazing Gloria kasi nga po siya instant. Pang-apat lang na inuman na wala na yung pamamaga ng kanyang tuhod. Di ba? The amazing po yan. Amazing na amazing. Yan. Okay. Napakaganda po yan na resulta. Kaya nakakabilib talaga. At talagang masipag din ito si Amazing Diamond. Kasi linggo na linggo talagang pinadala niya. Di ba? Sabi nga natin, pag gusto, maraming paraan. Di ba? Huwag ko nang sasabihin ng negative. Kasi negative po, huwag na raw sasabihin ang negative. Also watching right now, Amazing Arlene Pabilonia, Amazing Richard Joe, Jana Richien, yung aking dalawang apo. And Amazing Sapphire, Lone, Baramida, yan. Hindi na ito Lone, happy na ito kasi nakausap na ako kanina At talagang pupukpuk na raw siya simula ngayon, di ba? Okay, congratulations. Yung iba pa dyan, gusto nating mabati. Okay, wag lang po kayo mag-watching sa pag may parapol. Dapat mag-watch tayo kahit walang parapol, di ba? No. Di ba? Okay? Okay, totoo po ba yan? Okay po ba sa inyo yan? Di ba? Okay, maliwanag. Sana po naunawaan po natin yan. Sana naunawaan po natin. Kasi po talagang gustong-gusto natin na makatulong sa inyo aking mga minamahal kong kababayan. Di ba? Di ba? Okay, maliwanag. Sana po ay magkatulungan na po tayo. Di ba? So yan po, magkakatulungan tayo. Gusto ko talaga kayong matulungan. Di ba? Di ba? Kasi yan na po itong pagkakataon na natin na tayo ay magtutulungan ng mabuti. Di ba? Yan na, mga andyan na talaga. Talagang nagbabandira na ng gusto. Di ba? Yan na. Okay. So, wag po natin hintayin. Kasi pag hinintay po natin ng ating buhay ay manganib, ay yan, delikado na. Wala na akong magagawa sa inyo. I cannot do anything. I cannot do anything for you because you are not doing anything for me.
Ganun ba yan? Ganun ba yon? If you're not doing anything good for me, I cannot do anything good for you. Ano ba yan? English ba, Tagalog o Spanish o Bicol? Yan, di ba? Taglis ata yan. Tagbicolis. Yeah. Okay. Nagpapatawa lang po ako sa inyo. Di ba? Nagpapatawa lang po ako sa inyo kasi kakauntian nag-chat. Kakauntian nag-comment kasi walang parapol ngayon. Pero bukas, dudumugin tayo nito. Kasi may cash. Pero mo 100 po, ilang kilong bigas na yan? 2 kilong bigas. Di ba? Ano pa? Sa next Wednesday, may 500 na. Di ba? At the end of the month, may 1,000. Grabe. Ano na yan? Talagang super na ito. Pero po, yung catch po dyan, kailangan po araw-araw kayong manood ng ating programa, like, comment, and share. Para kayo sa grand prize, weekly grand prize sa 500 kasama kayo. At monthly grand prize na 1,000 kasama kayo. At sa December, who knows, baka 2,000 or 5,000 ang grand prize. Pero dapat kayo ay sharer, dapat kayo ay araw-araw nanonood, nagko-comment, nagla-like, and share. Di ba? Ganun po yan. Ganun po ang ating patakaran. Ngayon, kung ayaw ninyo dyan sa patakaran natin, wala po akong magagawa. Di ba? I cannot do anything. But palagay ko naman, bakit naman hindi nyo gagawin, di ba? Para kayo dyan na para tayo dyan na tinatawag natin na tayo ay wala naman tayong binabayaran, wala naman tayong ito na ang pagkakataon natin, di ba? Pagkakataon natin na tayo ay magkatulungan bawat isa, di ba? Di ba? So ganun po yan, mga minamahal kong kapatid. Di ba? Okay, natin? Masigabong pagmamahalan. Huwag lang po yung raffle ang ating Maski wala pong raffle, pinaka-importante po ang information, dissemination. Ito, may order po sa atin from Karamuan, Camarinesor, Amazing Sheila Raygon. Yan, may order tomorrow. Okay. Good PM, Doc Joey, listening via DCGB. Amazing Joy.